Here information from Engineer Santos nga by December 25 and we give premium and value to your statement from your department. So it is on record that December 25 Honorable Roy ang ilang kwanan. That's of course we're hoping ina ma-realize. And then yes, no, when I passed by the area last Saturday, it was really noisy. No, because of your jet grouting. May for na allocation ng machines nga obra. So, kung wala sa gaw, siguro wala obra. Kung di ito obra, hindi na matapos. So, we understand. Yeah, we're trying to, we understand, and my point here is wala man abi choice mo. All of us has no choice but to accept the reality. Maybe last ang noise nga na solve na guro kay the jet grouting will continue on maybe up to second week of January or the most third week. So wala na sa noise. So the noise subong sa jet grouting nyo, it will be until when? January, third week maybe. Until third week? Oo. That's all after sina mga-awan naman lang kami. Kuha na sa scaffold. Pero during the holiday season, sige na ang obra. Sige. Bisan tanay Christmas or New Year, ang tatman kayo para malinaw man ang mga taga-ongkados. Sige kita. Sige sila, hindi pwede na tatong kay hinadali na ginilamo ng patapos. By January tanay dinagyan lang. At least namin naging sa may railing at tanan sa babaw. So you meant to say, Engineer Santos, that it will be opened on December, but the jet grouting will continue. May ginatapos. Some of the portions of the kay kamay na lang. Kay amo lang medyo wala namon ma-estimate pa ang curing na. Siyempre, dito lang ako nabalaan nga kailangan pag-jet craft, you cannot just directly proceed. No? Easy. Kailangan ma-stop ulit. You need 3 to 4 days para ma-cure yung inject ng concrete. Kaya kung sige nga ako, marumpag lang na. Have you not considered that when you made your commitment before? No, because it was learned through experience. This is the first time na may ginamo sila eh. So, we learned through experience. So you made a commitment without considering those situations? Why makalculate that? Well, the first time that you made a commitment, that was August? Am I right? No. The second time you made a commitment, that was November? Hindi, ilamin ko, ang duration lang. Pag-estimate yung duration, ang curing, why ma-anticipate? Ma-anticipate. Amo na kung kisa, sa atong pag-abuhin, hindi naman ta-anticipate nga tananta mga milyonaryo, tananta mga mangkaranon. Diba? So, let's accept na mo lang. Excuse me, Engineer Santos. Let us discuss this flippantly. Do not go around the extreme man ang imo ginapandiri. Let us be realistic in our assumptions, no? Kaya para bala manami man pamatian. It does not go beyond, because if we will be discussing flippantly, tiyo kita lang sa it is in relation. May relasyon na atong example. Hindi ba na so please go ahead. Balik ang amon if amon commitment is to make it possible sa 25 na lang, and by the end of the month of January hasta ang sadalong matapos na. Amo lang lang. So, para wala damo pa nga reklamo, may kahon, may amusan. So, it will be completed by December 2025. And hindi passable sa... Passable. I-open naman sa December 25. And the building works will be completed by January. By January. Wala na. Board member Kailan. Hello. Good morning. Morning, sir. I sympathize with the local government unit of Pabia. The statement delivered by Honorable Torreseta is
very candid. Diretso ko lang ay tago-tago. Why? Because matuod, this not only happens yesterday, years ago. So engineer, you promised that this coming December 25, you will open the flyover, 4 lanes. the 4 lanes. Kaysa nagligad, naging open man na siya. Gayon din sarado naman. And you're talking about the continuity of the jet grouting up to January. How could you be sure that the opening this coming December 25, it will not be closed again because of the continuity of the jet grouting there up to January? Hindi ayan masiraliwan? Or masisira doon naman? No, kaya ang jet grouting is being undertaken sa last na depth. Yeah. Hindi sa babaw. Sa pinakapunta na lang, sa hard strata na mo. Right, okay. So, hindi na sa Hindi na ka maapekto sa babaw. away na. Ito Okay. na sa dalawang. Ginasiguro na lang ito nga ang depth na gina-required na hard strata maabot. So meaning finish na. when you open that this coming December 25, it will continue open up to sige na. Sige na. Pero there will be just remaining works. Remaining works like ang railing sa kilid, siyempre. Pero important is that we will open ang 4 lanes, including dump trucks na makaagi. Everything that we comment here, everything that we said here, it is recorded, And I'm trying to sympathize with the grievance of the Pavia, especially Honorable Roy Corseta, because it is the inherent right of every local government unit, especially those who are elected, to call the attention of the concerned agencies for some reasons, a dialogue or whatever, na dapat ito maronggit sang ginapatawag. Bis-abi-abis ang mga hindi pag-insindihan ay, but kung nagapatawag ang isa ka gobyerno lokal, dapat ara kita. Kay kabalo ka, if you do to offer some reasons nga hindi ka mag-attend, ay nagalala lang sitwasyon nato. And knowing naman sang inyo obra bilang mga division chief naman sang Department of Public Works and Highways, di accountable makamodera. Especially on the safety measures and standards of the construction. Pwede kung ginapa-opera natin sa ABC na, pa-comply natin sa ABC na butang na stipulate din sa kontrata. Na dapat may mga safety measures na sa ibabaw. Pwede dito, so hindi ba nyo slapton sa DP na iyan na sa kontraktor ng alubrahon. So namulong na i-speaker natin dito sa Pavia because they're very concerned. Kaya man sila dito nasalang sa Ilabanwa. And this part of Onggatos is part of also of Pavia. Mabudlay man daron nga nagapangayo sila explanation dito why sila ginasipot, ginakantuan. So nagahulog dagdag sa tabtaban ng ilan dito ang problema. That's why malala na. Kaya hampan ni SP Roy, may harap dito sa punta sa ganan pagin. Di karon kamo nagyapon dito madumala, di kon suguran ninyo sa hindi Mayo ang relasyon, di abot dito sa punta mo nagyapon matabo, away. Di anong katuan sa ano. Then we have this, wala na kami ka-attend kakapon. Kakapon lang na po na bato ng sulat. Nag-meeting kami. magkagapon lagi, padala. 3 days before. That's Friday. Kung lang taon mo ang tatak sa receive sa akong office, na-receive ko lang kagapon. So, pag-receive naman kagapon, nag-meeting, regional Monday, office, kada mo damo, so ina-tindir ng problema. Yeah, we know, Monday. So pagbalik ko halin sa meeting namon with regional director Sanboy sa Babaw past 11, pagbalik ko among pa na receive
takita ko nga ginpabalo ako nga may meeting nga galing sa inyo. So gitawagan to ninyong pabiya. Why na kami katawag kay nagpinsa man kami nauli na eh. Gusto ba na namon subong pagkatumang kami di so ang among explanation mo di man parehong man sa ila kay te on Friday, when ang tagaan ninyo dito sa opisina, when nila ginhatag on Friday, Monday na nila ginhatag. Monday na nila ginhatag. Amo na That's why. Pero para matagal natin, wala kayo garon. Amo na nahiya kay ako na. Okay, ginagina natin, wala makita natin medyos kung paano natin ma-reconcile ang tanan. Kaya karon lain magsugod kita sa lain buot. Sige, prana ito galain buot nyo, di kaya painit ko. Pero hindi na mapuslan karon itong kubrata, no? So, amo na rason, Friday, ito no, sulat, huwag dahatag dayon, kay Friday siya. Siguro ng pulit itong kitagaan sa sulat, Monday na niya kinakta. So, Monday, damo obra sa DP mo, may meeting na. Amo Monday sa Capitol, basta Monday, damo na. So, guro mo ng rason. And it was not explained, no? Clearly by the DPWH, kaya sila nagtawag dito sa Monday. That's why nag-wrap up ang medyo hindi mayong intindihan no? So, engineer, no? Okay na kita, no? Tidak mo itong explanation. Mr. Che, thank you. Thank you, Board Member Kelly. The Chair would like to acknowledge the presence of Board Member Manpalablica. Board Member Roy, you want to react on that? Okay. Just a simple reaction, no? Good morning, no? Engineer, actually, gintawagan pala si RT Orbel ni Vice. Gintawagan man si sino ganit yan isa? Si Mr. Alpruto. Naglalat kami up to 11 o'clock. Pero ang sulat, uyari na-receive. Tidak. Para ka naman man sa pabiyan. Nagsabat man lang kamong hindi kamong plakaten. Iti siyempre kaduro man ang aman nga obligasyon mo. So just phone call away lang kami daan kung bisan text lang na sorry di kami ka-attend by the next time siguro pwede di na okay daan. By the way, Isbero, is this the first time that they did not attend? Yes. First time? First time. Previous request for them to attend, naka-attend man sila? Diyan man sanda, pero tingay ang tawag pala board nga kahapon, daw tingay kataas mula ka issue nga discuss bala sa Banwa Kapabiya, especially in public safety bala. Tingaman dahil ka to, siyempre gusto naman mabatian nga nag-promise sanda bala Mr. Chairman nga ma-abri sanda sa 25. So ang concern ka Banwa Kapabiya kung matuod kung hindi. Di amo lang tong last na session naman na mabatian dat ang side ng that to explain to the people of Papia, yet yes it will happen. Parehas ka dyan karon. Ano ang isabat naman to Engineer Ormel to sa Banwa Papia karon ko pamangkot da nga madayon kay mara sa 25. Isa mara ka rason mo. Iti ang concern pagid naman liwat-liwatan ko lang ang concern pagid naman ang mag-ahal to bra the noise. Hindi na para mabunggan na daan. Ang aman na kahapon, to clarify things, we have clarification, simple clarification. Sige, by next time, ilang taon ta. Thank you very much.